Yun o, Kamsat. Mega mega shout out.
Mega shout out Berks TV channel and Julian. Hello. Yun no. Galaw na, baka pumanaw. Sabi ni Arlene Bukaw. Galaw naman dyan. Mega shout out Arlene. Hello. Yari ka! Yari ka. Madali lang, Julian. Type mo lang sa sa Google search bar. I-type mo lang yung Nightbot. Tapos mag-sign in. Dancing with the beat. DJ Arnold. Remix. Nanong nag-short. Mix Club. Okay. Sorry. Tanggalin ko lang yung Dancing headset. to the beat with exclusive mix by DJ Arnold. Remix. Okay na ba? Yan? Okay na? Naka-headset kasi ako. Mag-ano ka lang, type mo lang yung Nightbot sa Google, sa search, sa Google, search mo sa search box. Nightbot. Magsa-sign up ka na, okay na yan. Madali lang. Tapos i-associate mo yung YouTube channel mo. Mix Club.
Yes, oo, doon nga, doon nga. I-search mo ngayon. Tapos i-associate mo lang yung ano mo, YT channel mo. Mix Club. Dancing with a beat. DJ Arnold. Remix. Alright, okay na. Sige, sige. Thank you, thank you. Yun o. Yun o. Bakit ako lamang ng isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano mo nasabi? Walang bayad-bayaran yung kaibigan ko yun. Parusong sa lumura inyo. Nakuha mo na, nakuha mo na. Bakit ako lamang ng isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano nasabi? Walang bayad-bayaran yung kaibigan ko yun. Parusong sa lumura inyo. Paano masabi? Ito po kaso na hindi marunong yung nagugupit. Hindi marunong. Magkano binayad mo? Walang bayad-bayaran yung kaibigan ko yun. Kaibigan mo. So mabilisan gupit yan. Paano mo nasabing mabilisan? Kasi ayan o, di ba? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan? Uka-uka eh. Galit ka ba? Eh hindi po. So hindi ikaw ang sumaksak. Linawin na natin, hindi ikaw ang sumaksak. Eh paano ko naman aminin yun? Paano mo nasabing mabilisan? Paano nasabi? Walang bayad-bayaran yung kaibigan ko yun. Alright, Julian. Nandyan pa rin. Parusong sa lumura inyo. Paano masabi? Bakit ako lamang ng isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan?
Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Pride, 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 pride. DJ remix of DJ Josh Abers. Yun o, mega mega shout out. Sim you. Thank you, thank you. Tiyagaan na guys, yung dalawa nating dancer, si Lolos, dalawa sila, Lolos na. Lolong panot yan, kaya sinisisi natin lagi pagka may kasalanan, may nalaglag na sa akin. Laging siya yung pagbibintangan. Julian, nandyan ka pa? Okay na? Kuha mo na?
Francis on the mix. DJ Francis. BBC Remix. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. DJ RJ. Igiling na magsayo ta. DJ RJ. Idol. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta.
Kabalo ka mo manayaw? Isog manggaling mo, panayaw mo! Nagtuong mo, dali lang mo sayog budots! Kamilay kabalo manayaw! Kamus boys ni! Dagda na kayo nasuya sa amo! Kaya nainggit sa mo manayaw! Wako maadnog sa inyo mga chicken! Sayaw na mo mga bitokon! Gusto gini siyang mamatay. Los yun na ni boss ko. Balik na lang ta sa atong barangay. Kuyong malinaon. Kapoy naman god. Ilan tago. DJ Love in the mix. Hungguyan, baby. Babarog ka, papi, Brad. Ulam sa tanay. Pwede maulaw. Babarog ka, papi, Brad. Barog na ko. In the mix. Hungguyan, baby.
Dancing with the beat with DJ Rice. Davao, Mexico. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae. Ay, bunso! Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae. Ay, bunso! Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae. Ay, bunso! Ay, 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 bunso! Ay, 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 bursot! Ay, Siksi ng babae. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. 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 Siksi ng babae, may hubag sa Davao, Mexico. DJ Erre is back.
Palermo Mobile Sounds. Palermo Mobile Sounds. DJ Andre is back. This is the mix of DJ Rise remix. Hala, kaluoy sa karabaw! Hala, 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 hala! Hala, ina lagi glapang! Hala, ang tabaw! Taw, taw, taw! This is Team Rocket. Tawa! Ay, tawa! Sabahin ninyo! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa kabaw! This is the mix of DJ And then? Hala, hala, hala! Hala, ang tabaw! Taw, taw, taw! Nurala Mix Club. And then? This is the mix of DJ Rise remix. This is the mix of DJ Rise remix. Nurala Mix Club. This is the mix of DJ Rise remix. This is Team Rocket. Galaw-galaw guys, galaw-galaw. Galaw-galaw, baka pumanaw. And then? This is the mix of DJ Rise remix. Yari ka!
Wala ka palang webcam at mic, nag-chat ka pa. Mix Club.
yung ituma. Mix Club. Anong nag-short ka? Lagot ka ba? Kita lubunin mo. Hasta yung ituma. Galaw-galaw, baka pumanaw. Mix Club. Basta kami na ang motoka. Tao bastang daghana. DJ bastang wapuwa. Chicks kay manduol na. Kami na ang motoka. Tao bastang daghana. Grabing hataw-hataw na. Party na tanan. Party na tanan. Galaw-galaw, baka pumanaw. Gano'ng kahilat man ka? Sweetheart, ingat itong mga silingan ba? Ako daw dagway, mura daw iro. Di mo to silang ipaat. Di mo to silang ipaat. DJ Arnold Di mo to Remix. silang ipaat. Di mo to silang ipaat. Di mo to silang ipaat. DJ Arnold Remix. DJ Quit Shade. Hoy! Sunog naman niluto niya! Puro kayo kamprag! Hoy! DJ Arnold Remix. Galaw-galaw, baka pumanaw.
Yari ka! Galaw-galaw, guys. Galaw-galaw, galaw-galaw. Galaw-galaw, baka pumanaw. Cynthia, saan ka naka-base? And then, Dancing to the beat
Galaw-galaw, baka pumanaw. And then, Itaas ang kamay at kay RJ sumabay. To the beat with DJ RG. Basta DJ RG. Walo. DJ RG. Bunal. RG. Bunal. Basta DJ RG. Walo. DJ RG. Bunal. RG. Bunal. DJ RG. Bunal. RG. Bunal. DJ
DJ RG Bunal. RG Bunal. Itaas ang kamay at kay RJ Sumo. Galaw-galaw, baka pumanaw. Miss, taga-asa ka, bis? Miss, taga-asa ka, bis? Yun o, Kabsat. Mega shout out sa'yo. Kabsat Dimple. Okay, Kabsat. Salamat. Thank you. You wanna make some noise? Sabay-sabay tayo! 1, 2, 1, 2, 3. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Once again! Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Mas cute yan, Kabsat o. Sayaw-sayaw tatara. Makita mo. Mas cute to. Lipay-lipay tatanan. Yun. Sukarap, sayaw-sayaw Yo, mas tatara. cute. Hindi ko nakita yung ano mo kanina, LS mo, bago ko mag-start. Pero naka 1 hour and a half na ako. Sayaw tatara. Sukarap, lipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwad. Ha? Teka mo ah. Ano man? Alay na lagi glabang! Alang kabaw! Galaw-galaw, baka pumanaw. Sa susunod, pwede nang sumabay. Mag-StreamYard ako. Sasabayan natin sila. Yan yung Kabsat. Yan yung mga sinisisi natin. Si Lolong Panak yan. Sinisisi natin pagka nabawasan tayo ng size. Kabaw. Isa ang sabot sa mga walay uyab. DJ RJ Remix.
Game over. Kapsat, narinig ko na. Sabi ko, yan si Lolong pala sumasayaw. Diba, sabi natin pagka nabawasan ng mga sa mga walay uyab, isa ang kamot sa mga walay uyab, isa ang kamot sa mga walay uyab, isa ang kamot sa mga walay uyab. Magbudots-budots na kitang tanan, magbudots-budots di buok kalibutan, magbudots-budots na kitang tanan, magbudots-budots di buok katauhan, are diri sa daplay pangita o ka-check-in, itagay lang kuno my friend, diretso check-in, are diri sa daplay pangita o ka-dancing, mayaw ta diri my friend, siya yung nagbabawas ng saging, si Lolo. Sabi nila, kaya laging may kasalanan yan. Kaya pasasayawin na lang natin. And then? DJ RJ Remix. Galaw-galaw, baka pumanaw. DJ RJ Remix. Nagets mo na, nagets mo na. Nakailang oras ka? OBS Kabsat, OBS. Hoy! Sunog naman niluto niya! Puro kayo kamprag! Ba? 3 hours ka pala. Galing, ayos. Konti na lang ang ano mo, WH mo. Konting kembot pa. Oh, Kabsat, parang ano din to. Parang direct din daw to.
Hindi tulad sa StreamYard, nababawasan. Problema lang dito, hindi pwedeng magpaakyat. Pero parang narinig ko na ano, pwede din daw, pero may ayusin yata dito. Pero mahirap. Complicated nga lang. Bungguyan, baby! Lucky din na. Pagka 2 days, ano na yun, pasok na lahat o mababawasan pa? Ah, ganun ba? Dapat tapusin mo yung 3 hours? Ay limit din para pasok lahat o ano yan? O malalaman mo pa bukas pagka o after 48 hours after 2 days. Malalaman mo yung update talaga kung ilan yung pumasok. Kasi minsan sasabihin na yung hours dito pag end mo eh. Pero pag tinignan mo, hindi lahat yung sinabi. Ilan na lang ba kulang mo? Upset Dimple. DJ Dance Remix. Ah. Okay yan. Kasi sabi nila, babawas, hindi kompleto. Yung sinasabi pag mag-end ka. Kaya hindi din alam kung oo nga yun. Hindi din alam kung tama yung sinasabi. Pero pag nag-direct ka, mas ano yan, di ba? Mas tawag dito. DJ Dance Remix. Sige, Kabsat, PM mo ko. Baka makatulong ako sa'yo. Kahit isang window lang.
Isang window. One day, isang window araw-araw. Pwede kitang isingit kung hindi na nagkulang. Kaya nga, pati tulad dito, kukunti lang yung tatambay. Pero ito parang direct na rin eh. Wala kasi nalilito yung tao, hindi stable yung ko. Walang fix na yung LS ko. Oo. Kung kukunti na lang, pwede yan. Walang problema. Kasi mangangailangan din naman ako sa huli, diba? Support lang. Galinog, pero pag hindi ko suga, gumtat na ng hinog. Party with your favorite dance music together with DJ Francis, your pro DJ dance tracks. DJ on the mix. Galaw-galaw, baka pumanaw. PM mo ko Dimple Girl. Sigaon ang sugasen. Sa amon payag sel, kagabi, galinog, pero pag hindi ko suga, tungtat na ng hinog. Tungtat na ng hinog. Tungtat na ng Yo, hinog. salamat na naman sa iyo. Galinog, Alam mo na galinog, kung ilang araw ba yan. Trabahuin natin kung kukunti na lang. galinog, Madami din naman nagpe-play sa'yo, di ba? galinog, galinog. Pasok din yung upsat times 2. Oo, makikita ko mamaya kasi dito ako nagbabasa sa sa cellphone. Payag sel, payag sel, payag sel, payag sel, payag sel, payag sel, payag sel. Baka isang linggo na lang yan. DJ Francis Remix. Mix by mix, a non-stop dance. Kaya ko yan. Yung 20 hours mo, ako lang mag-play niyan isang araw. Kaya naman yung computer ko dito kahit 6 na Windows. Pero isang window sa'yo, sige. Ayan, isang window. Pwede kang i-play dito, walang problema. Pero yung playback niya, yung tinatanong ko, pag playback ko, yung times 2, pasok din yun, di ba?
para mas mabilis. Playback speed times 2. Pwede kitang isingit dito. Bale, pangatlo ka sa play ko. Bakit dalawa lang kaya ng laptop mo? Pag laptop naman kahit ano yan. Hanggang 6 o 8 kaya yan. Bakit napasok naman? Nakikita ko naman dito, pasok naman. Sige, inormal ko na lang yung mga video. Nakikita ko naman pumapasok. Alam di ba ko? Nag-play din ako nag-play sa akin Capsat pag marami na signal ko Capsat. Ayun lang. Kasi naka-ano ka no? Naka-wifi ka. Naka-ano ba yung tawag doon? Hub, ano ba yan? Yung sa data wifi na may SIM card sa loob. Sabi ni Aya ay din sa GC, akin wag na time to pasok hindi yung oras. Ganun ba? May GC kayo ni Aya ay? Matagal na ako. Yun, packet wifi pala. Oo, packet wifi. Ilan yung every month? 30 o 50 giga?
Okay, sige, sige. Kaya natin yan. Sa isang week, pag 20, dapat may limang magpe-play sa'yo kahit tig 20 lang isang araw, 100 na yun. 100 pag 5 magpe-play sa'yo, mag-play ka din sa iyo. Kaya mo ng 30 pag dalawang windows. Mga minimum mo yung sa'yo lang kahit 30 lang o may LS ka pa. O, malapit na yan, malapit na. Kunting kembot na lang, kunting kembot. Oo naman. Ako nga din, sana makadating din yan. Pero syempre, kayo yung nauna, kayo dapat din yung mauna. Hindi naman pinagmamadalian yan, di ba? Sayang kasi yung mga videos mo na tinanggal mo, no? Yung sinabi mo dati. Matagal ka na sana. Galaw-galaw, baka pumanaw. Yes, Kapsat, meron din nauna ako sa kanila, Moni. Depende kasi sa nakasupport sa'yo at legit mo kaibigan. No. Kasi dito kay YT, suportahan lang talaga. Kaya give and take lang. Oo, Kapsat, pero okay lang yun para wala na ako problema. Oo, para hindi ka na mahirapan pag ano ka na, mag-apply ka na. Kung atin itong mga ginagawa ko, ewan ko pa kung ano. Mix Club.
Pwede din tong ano. So, mga music na to. Pag na-i-dispute mo, kung hindi naman sa'yo yun, pwede ka nilang i-strike, di ba? Pag minute mo naman, pasok pa din yung WH. Yon, baby Senar. Mega. Shout out. Don't harang the skip. Ay, akala ko may harang na, naloko ako sa sumasaya. Don't harang the skip, baby Senar. Galaw-galaw, baka pumanaw. Ati lang sa kita kapsat pag oo, pasok ang oras pero wala sounds. Okay. Pero pag trinim mo, wala na yun, pasok na yun sa'yo lahat. Tatanggalan ka lang ng konting WH sa minutes niya. Salamat, Bebe Senar. Wala na yan si Nightbot ko. Magpapasalamat. Saan na yun? Natulog na din. Bakit? Ako naman ng isang tao mundo. Tingnan ko nga kung gising pa. Sulpot yan si Nightbot. Oo, kabsat, mabawasan ka kung ilang WH ang makat mo. Oo, yun lang. Pero dapat, di ba pagka bagong upload mo pa lang sasabihin na kaagad, di ba? Yung restriction sa YT Studio. Kaya mag-action ka na kaagad doon. Kasi pagka hindi ka pa nag-action, play lang ng play yung tao, play lang ng play, doon madadagdag, masasayang din.
Kaibigan mo. So mabilis ang gupit yan. Oo, yan, kapsat. Ano, di ba? Nakatulog na nga ako. Pero itong mga ginagawa ko, wala namang problema to, no? Di kaya Linawin na natin. mahirapan din ako pag in the end. Yung reuse na sinasabi nila. Two hours, kabsat, 2 hours, kato 2 hours lang. 2 hours and 1 minute. Three hours ko na lang to, no? Kaya nga. Pero itong music lang naman to, music. Hindi ko naman kinuha to sa ano, yung music lang. Yung music lang. Pero itong iba hindi kasi yung sumasayaw na yan hindi. Yung music lang. Kung sakali yung music, i-mute ko na lang. Nasaan na si Bebe Senar? Galaw-galaw, galaw-galaw, Bebe Senar. Galaw-galaw, baka pumanaw. Oo, pero hindi naman to reuse kasi hindi ko naman inano, no? Inuha sa YT na direct. Tapos in-upload. Oo, hindi mo naman upload. Tsaka remix naman yan, hindi one song na tuloy-tuloy ang tugtog. Oo nga. O sige, pwede na to. Yung mga ano ko, pero yung mga budots ko, parang ganito din yung sounds. Pag paulit-ulit ba na ina-upload ko yung isang sounds, ako yung nag-upload, walang problema yun, no?
Okay. Pag sa ano kasi, StreamYard, napipilter niya. Pero ewan ko lang dito sa ginawa ko kasi ginawa ko OBS eh. Yung makikita mo, tignan mo yung mga videos ko na yung part 1, part 2, part 3 na budots. Tignan mo nga kung okay yun. Pakitignan mo nga, Dimple Girl. Yung 1, 2, 3. Nakailang budots na ako sa LS, wala CPR. Mas na CPR pa karaoke nito. Yun nga, napaka-sensitive na to ngayon eh. Si Whitey, si Lolo. Sige, pakisilip mo nga. Kasi yung tatlo na yan, yung tatlong music ko na yan, MLS, pumapatak na yan ng 200 plus na hours. So sayang din. On the mix. Galaw-galaw, baka pumanaw. Yan yung ano, Kabsat, yung 10 hours, nakita mo? Kasi tatlo yan eh. Yon, Lodi, dumating ka din. Hinihintay kita dito, Lodi. Mega. Shout out, Lodi. How are you? Miss you na. 4 hours to Kabsat, nag-thumbs up at comments ako. Dancing with the beat with DJ RJ. Galaw-galaw, baka pumanaw.
Yon, Lodi, galaw-galaw, galaw-galaw. Pinapasayaw ko si Lodi, pinapasayaw ko si Lolong Panot. Saan na kaya si Nightbot? Natulog na. Dancing with the beat. DJ RJ. Feeling naman sa'yo, ta. Okay na, Lodi. Okay na. Okay na. Lodi, okay na. Lodi, okay na. Test, test, test. Mahina ang tugtog sa 10 hours kabsat, not like doon sa 4 hours mo. Pero okay lang yan, kabsat, di ba? Okay lang. Galaw-galaw, baka pumanaw. Kamus boys ni. Dagka na kayo nasuya sa amo. Kaya nainggit sa mga manayaw. Huwag ko maadnog sa inyo mga chicken. Sayaw na mo mga pitokon. Gusto gini siyang mamatay. Gusto na ni boss. Balik na lang sa atong barangay. Kuyong malinaon. Kapoy naman god. Ilan tago. Babarog ka papi, Brad. Wala kabsat, wala doon, wala. Wala sa YT Studio, wala. Clean siya, clean, green. Walang issue. Kaya yung problema ko lang diyan pagka Marios, pero hindi naman sana. Yun lang. Pero walang restriction yan. Oo. Hayaan ko na lang. Sayang din yan, 200 plus eh. Tatlo. Oo nga, nakikita ko. Eh, baka pero
Diba nag-iba na ng policy si Lolo na naman ngayong 2003? Baka dati pang upload yung mga yun. Hindi kasi yan, Kabsat, yung MLS na yan, pagka naiset mo na dito kasi sa OBS yan, tuloy-tuloy na yan. Kahit 20 hours, kahit 24 hours, i-ano mo lang, ilolok mo na lang, hayaan mo na lang. Kahit mag-exit ka na, matulog ka na, tuloy-tuloy yan. Ay gagawa lang iyon sa mga Pinoy, dami bawal sila lang gumagawa kung ano kasulat dun sa guidelines si Lolo, yun lang man ang bawal. Kaya nga daming mga issue ginagawa, nakakalito na. Kada LS na papasokan mo may kanya-kanyang rules. Yun ang ano, kaya hindi mo na din alam kung sino ang papakinggan mo, di ba? Nakakalito. Lodi, galaw-galaw, Lodi. Galaw-galaw, baka pumanaw. And then? Asan na si Nightbot? Tulog na. Di na lumabas. Ano na gagawin ko dito? Kapsat! Ano na gagawin ko kay Nightbot? Di na lumabas. Sakit sa ulo lang yung bawal ng Pinoy, kaya sa akin kung ano nakasulat kay Lolo. Yun lang hindi ko dahil si Lolo lang naman nag-check in. Yun, no? Tama yan. Oo, Kabsat, gagawa na lang ako yung sarili ko. Gre-remix na lang ako, ano? Para yun na lang iba-background ko kada mag-LS ako. Para mas sure.
Pwede din naman to pagkalo-haloan lang yun. Pang ano, pag ganyan. Talagyan mo na ganyan. Oo. Ganito na lang gagawin ko yung kuha pa rin ako ng base nito tapos lalagyan ko na lang ng mga effects para hindi ako masyado mahirapan. May time na. Dami ng ano dapat gawin, wala nang time. Lagi ka lang nag-update sa mga new songs para ma-remix mo agad. Oo. Gusto ko nga din yung mga reggae pero nag-reggae ako minsan, ang daming nag-play. Yun ang problema. Pero itong Bodots, wala pa naman nag-claim kasi daming daming nag-upload nga to. Yon, mega shout out sa iyo, Joy, ang ating masugid na Soki. Joy 01, kumusta ka na? Ni at tatapos lang kay Kabatang Zenki. Tamsak lang ako, tutulog na. May diskohan dyan Okay, sige. Salamat Ma'am Joy 01 sa tamsak. Thank you. Good night. Salamat sa tamsak. Good night. Bukas ulit. Pag-aralan mo kabsat kung paano ni Marius ang magkilala. Okay, sige kabsat. Para pag-aralan natin yan. I-update mo ako kabsat pagka may ka na, yung mga naka-experience na. Good night, Ma'am Joy. Pagka nag-stream yard na ako, akyat ka ulit Daming demand ni host ngayon
Hindi pwede kapsat pag sabi ko pagka nag-StreamYard ako. Kasi dito sa OBS hindi ko pa alam paano magpakyat eh. Hindi ko lang alam kung totoo ngang pwedeng magpakyat dito sa OBS. Hindi ko pa na experience. Narinig ko nga yun na pwedeng magpakyat daw dito eh. Pero papag-aralan ko din yan. Si Joy 01 Vlog Saudi, yan yung nagtamsak lang, natulog na. Akyatin nyo ako pag nag-StreamYard ako ha. Sasabayan natin si Lolo, sasayawan natin. Galaw-galaw, baka pumanaw. Kapsat, wait lang ha. Ibaba ko lang yung si Tashi. Sounds lang muna. Galaw-galaw, baka pumanaw.
natin? Galaw-galaw, baka pumanaw. Mix Club. Galaw-galaw, baka pumanaw. Mix Club. Mix Club. Basta kami na ang motocar. Tao bastang daghana, DJ bastang gwapua, chicks kay manduol na. Kami na ang motocar. Tao bastang daghana, grabing hataw-hataw na. Party na tanan. Party Sweetheart, ingat itong mga silingan ba? Ako daw dagway, mura daw iro. Imo tas lagi paat. DJ Arnold Remix.
Remix. DJ Richie. Nayag Mobile Sound. Nayag Mobile Sound. DJ Richie. Imutos lagi paat. Imutos lagi paat. DJ Arnold Remix. DJ Richie. Nayag Mobile Sound. DJ Arnold Remix. Galaw-galaw, baka pumanaw. And then, Yari ka! DJ Arnold. Halo. galaw-galaw, baka pumanaw. DJ. Mega shout out and Bryson TV. DJ Arnold Remix.
20 minutes more, guys. Tapos na si host. Galaw-galaw, baka pumanaw. And then... Yari ka! Kain muna tayo, guys. Ice cream. Häagen-Dazs na ice cream. Yan o. Abang pabidi-bidi ka dyan, pa-sounds lang. Itaas ang kamay at kay RJ
RJ Sumaboy. Dancing to the beat with DJ RG. And then galaw-galaw, baka pumanaw. Itaas ang kamay at kay RJ Sumaboy. And then galaw-galaw, baka pumanaw. Galaw-galaw, baka pumanaw. Yari ka! You are jamming with DJ Marvin. Tagaasa ka, Vince. Makisabay, makihata, at makisayaw sa Jam Master Mobile Sound Machine.
ready? You wanna make some noise? Sabay-sabay tayo. 1, 2, 1, 2, 3. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, paglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. And then, galaw-galaw. Sayaw-sayaw tatara. Galaw-galaw, baka pumanaw. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, lipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, lipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. 7 minutes guys, mag-e-end na. Salamat sa mga nagbibideo dyan. Maraming salamat. Kabaw. Isa ang damot sa mga walay uyab. DJ RJ Remix. Mga dodong mga inday, kita diri magipay-ipay. Sa diskuhan kita maglaray, mga uyab ayaw pagmahay. Lingit-lingit itus daple, lingit-lingit aron ka mapansin. Kang guwapa ikaw, paukin na mga best friends. Lingit mga guwapa, mga rababaye. Kita na mga lalaki, maok ka na pag-ibig na. Maok ka na sigurduhan, aron kita maglipay na. Maghataw na, isa ang kamot sa mga walay uyab. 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 Magbudots-budots na kitang tanan. Magbudots-budots di buok kalibutan. Magbudots-budots na kitang tanan. Magbudots-budots di buok katauhan. Are diri sa daple pangita o ka-check-in. Itagay lang kuno my friend, dili diretso check-in. Are diri sa daple pangita o ka-dancing. Ayaw ta diri my friend, party every time. Ila-ila ta indra, ikaw ra yun akong kalipay. Manayaw ta, manayaw ta. Sayaw ta inday, ikaw ra yun akong kalipay. Manayaw ta, manayaw ta. Ataw-hataw sa kanta. Isa ang kamot sa mga walay uyab. Isa ang kamot
Galaw-galaw. Galaw-galaw, baka pumanaw. DJ RJ Remix. And then, Yari ka! Last song na yan guys, last song. Wala nang nag-request. Yan na lang patutugtugin natin at mag-end na yung ating live stream ngayon with sounds. Wala nang nag-request guys, last song na yan. Last song na yan guys, last song. Guguya, baby. Okay guys, salamat sa mga nagbibidyo-video dyan. Dimple Girl, El Bryson TV, J. Ocampo, Lodi, J. Tolis 23. Mga pumasok ng thumbs up. Salamat ng marami. Babayu. Salamat, babayu.